alright, alright. Okay, okay, okay. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Miss Jerez Mariano. And kung mahilig din po kayo sa mga halaman kagaya ko, please do consider subscribing by hitting the notification bell dyan po sa baba to get notified for more videos and tutorials. Okay, so guys, in this vlog, I'm gonna show you some of my Sansevieria's collection, and then iriripat ko na din sila because what I have noticed earlier, they are not happy anymore with their soil. Parang feeling ko naubos na yung nutrients ng soil na ginamit ko before. So, this time, ipapakita ko po sa inyo sa vlog na ito kung ano po yung gagamitin kong soil para po sa kanila. Okay? So, stay tuned and keep on watching. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, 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 dup. Okay, so guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na soil mix na gagamitin ko. So, these are the materials. So, this time, ay gagamit po ako ng soilless potting mix for my Sansevieria Collections. Okay, so what I have here, first is itong carbonized rice hull. So, ayan siya. Ayan siya, guys. Yan. Okay, then, the pumice stone. So, ayan, guys. Online ko po yan siya in-order. And then, itong akin pong vermicast. Ayan siya. Yan. Okay, and the last one is the cocoa peat. So, ayan. Ganyan po yung itsura niya. So, yan. Okay, so ito po yung aking gagamitin na panukat, guys, sa lahat. Yan, sa lahat po ng materials na aking gagamitin. Okay, so unahin na po natin dito sa pumice stone. So, sa pumice stone ay kukuha po ako ng apat pa na takal nitong. Yan, and 4. Next is, ito pong ating cocoa peat. So, dito po sa cocoa peat, kukuha po ako ng 2 takal. Ayan. 1, 2. Okay. And then, dito po sa carbonized rice hull, ay kukuha din po ako ng 2 sukat din po. Okay, napaka-importante po talaga na ang atin pong dapat na soil mix ay pagdating po sa Sansevieria, medyo buhaghag po siya. Yan, 2. Okay, and then, the last one is yung atin pong vermicast. Kuha din po ako ng 2 din po. Okay, 1. Okay, ito po yung magsisilbi na pampataba po ng aking pong mga Sansevieria. And 2. So, yan. Bali, ganyan po siya, guys. So, bali, 40% po sa ating pumice stone. And then, 20% dito sa cocoa peat. Same with the carbonized rice hull. And yung ating pong vermicast. Paghahaluin lang po natin sila. Yan. Ihalo lang po natin ng maigi. Nang sa gayon po, maging equal po yung distribution po ng ating materials. So, ayan, kung titignan po ninyo, ganito siya, guys, oh.
Tingnan nyo. Kahit na i-press ko yan siya ng mahigpit. Okay, so yan. Tingnan nyo. Madali pa rin siyang bumuhaghag. So, ganyan po dapat. Mas maganda po na ganyan po yung texture po o yung quality po ng ating soil mix. Para madali pong mag-spread out yung mga roots. Madali pong mag-provide yung ating plants ng panibagong roots. Simulan na po natin yung pagtatanim. Okay, so yan na guys, yung aking mga Sansevieria collections na hinugasan ko po kanina. And then of course, I'm going to use the same pot where they were planted before. So yan. Okay, so yan guys. So simulan na natin. Tahin na po natin itong akin po Sansevieria na yan, this one guys, Sansevieria Samurai. So yan siya. Yung mga Sansevieria lalo na po itong mga ganito, medyo ayaw po nila ng full sun. Kasi na-notice ko po before, I placed them in an area na kung saan they receive full sun. Hindi po, medyo dumilaw po itong dahon ng samurai. So, yan. Ito guys, papakita ko sa inyo ha. Yan po. Oh. Ito, this one. So, yan. Kung mapapansin po ninyo, para siyang na-sunburn. Yan. So, that's why I have decided to place them, to transfer them sa area na kung saan naka-receive pa din sila ng sunlight pero filtered sunlight na po. Meron na pong screen na nagta-trap doon sa init bago po nila ma-receive. So, yan. Ito lang po siya kadali. So, hindi po ako mag-worry na magiging compact po yung soil niya because of the soil mix that I have used for them. Okay, so yan guys. Okay, medyo press lang po natin ng konti to avoid moisture dun po sa kanyang roots. Okay, hindi naman po sila ganun ka-sensitive. Pero guys, hindi po lahat ng Sansevieria ay ayaw po ng direct sunlight. Meron naman pong iba na kayang-kaya po nila yung kahit na direct sunlight po yung kanilang nare-receive. So, one down. Yan na po siya. Ang ganda niya, diba? Ayan. Okay, set aside na po natin. Okay, next po natin itong aking this one, Sansevieria Blue Q. Ayan. Maliit pa po siya. Okay, so ang kagandahan lang po sa kanila hindi po sila maarte. Kahit na once a week mo lang pong madiligan, okay lang. I watered them once a week. Minsan nga po nakakalimutan ko pa Mapapansin ko lang kumukulubot na yung kanyang dahon. Ibig sabihin dehydrated na. So bago pa lang sila madidiligan. Hindi sila mahirap alagaan. Tapos na. Yan. Okay. Next to that is yung ating pong Sansevieria. Yan, robusta. Ayan siya guys. Yan.
So, ayan siya guys. Okay, next is we have the Sansevieria francesi. So, ayan siya guys. Tinanggal ko po yung ibang ugat. So, yan na siya guys. Okay, next is ito. So, hindi ako masyadong familiar sa kanyang ID guys. Ang alam ko is mayroon siyang Sansevieria mercados. Parang ganon. Yes. Tapos na. Okay, next is yung akin pong pinaka-favorite sa lahat. Ito pong aking Sansevieria bonsai. Ayun, so guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Nung nilagay ko siya sa direct sunlight. So, yan. Medyo na-sunburn po yung kanyang balat. Yan. So, yan na po siya. Ganda niya, diba? Okay, and the last one is, ito guys, hindi ko rin alam yung ID nito. And nakapag-propagate na din po ako ng dahon nito. Ayan, this one. Ganito guys. So, kapag ka naghugas po kayo at meron pong mga natanggal na dahon, gaya nito, huwag nyo pong itatapon. So, tusok nyo lang po sa lupa or dito sa mga paso. And then, magkakaroon at mabubuhay po sila. Huwag lang pong gagalawin. And then, huwag pong laging didiligan para hindi mabulok. Guys, kung alam nyo po yung ID nito, please, mag-comment lang po kayo down below and let me know kung ano po yung kanyang ID. Ayan siya guys. So, yan. Tapos na po. Ganun lang kadali. So, ayan guys. Ganun lang po siya kadali. And thank you so much for watching. I hope na na-enjoy kayo and I hope na meron po kayong natutunan from this plant vlog. Thank you so much.